Ito yung mga katropa ko sa Friendly Kapadyak. May taga San Nicolas, taga Tayog, taga Natividad. Tingnan nyo naman, oh, gumulpi ng gulay. Medyo may kabigatan yung dala niya. Oh, nakapadyak na, nakapalingki pa, fresh gulay. Ito na ang masarap. Kanina puro hirap. Ay, nag-surrender na nga ako kanina. Gusto ko nang umuwi. Yan lang para hindi tayo madisgrasya. Daan-daan lang tayo. Taas lang ang puwit para lugan. Oh, ang ganda ng view. Dito tayo. Nakalimutan kong ibaba yung saddle ko. Kapag ganitong downhill, kailangan ibaba natin. Ayan, nakalimutan. Oh, putek. May naaalala ako dito eh, nung first time kong pumunta. Mag-washing tayo ng putik. Oh, landslide eh. Ito. Kaya delikado rin. Mga bato-bato. Oh, ganda ng view. Sulit ang pagod. Oh, naman sa'yo. Brake pad nito. Oh, wow. Puti. Para makita silang lahat. ETBC Friendly Kapadyak.
pinahon namin kanina. Mangyak-ngyak na ako kanina. Laksan yung kamay natin para hindi mangawit. Tingnan nyo naman, sulit ang pagod pag ganito. Makikita mo may mga kapadyak pa dito, papahinga sila. Mga kami sir, tingnan nyo yung katarik nito pababa. Sarap, ang sarap. Maliko nga. Dahan lang tayo.
iwas sa disgrasya. Dalawa. Dahan-dahan kayo mga kapadyak. Sak, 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 sak. Boss! Relax ng kamay. Mahirap pag matigas, ma-overshoot tayo. Naka-attack position tayo. Preno na dito, sabay tawan. Ito yung kapihan na una, pero doon na pala sa kabila ang kapihan. Lupat na. Kambing! Huwag kang tatakbo.